Akala ko trabaho lang ang kukunin ko sa Maynila. Akala ko letra lang ng resume ko ang titingnan, applyan at kukunin. Hindi ko akalaing ang trabahong iyon, ang pagiging sekretarya ng isang CEO, ang magbubukas ng pinto na hindi dapat pinasok ng isang anak na lumaki sa kahon ng utang at pangarap, ang pinto ng isang madilim na sekreto. Ako si Nancy. Kapag nagsimula akong magsalita tungkol sa ginawa ko, lagi akong napipikit at bumabalik ang amoy ng lumang bahay namin sa baryo, amoy ng kahoy na nabubulok, sigarilyong pang-umaga ng tatay at ang kakaibang bango ng pera na parang nagmamana ng alikabok. Ang ina ko, Ma'am Paloma, hindi po iyon ang tunay niyang pangalan, ay hilig lumusot sa sugal. Minsan isang araw lang ay kayang mawala ang pagkain ng isang linggo dahil sa palaro. Minsan, pera para sa kuryente. Hanggang sa dumating ang panahong may sumulat na mga tseke na hindi na mababayaran at mga taong umaabot sa pintuan ng bahay na ang mga ngiti ay parang kumakain na ng ulo ng pamilya. Umalis ako sa baryo hindi dahil gusto kong makatakas. Umalis ako dahil sa obligasyon. Kuya Aljon, si Kuya, ay nag-aaral at kumukuha ng shift sa ibang lugar pero kulang pa rin. May maliit na kapatid na may lagnat-lagnat na kailangang agapan. Ako ang nag-aasam na maliwanagan kami ng buhay sa syudad. Mas maraming oportunidad, mas maraming pera. Naging lihim sa amin ng bahay na kung susundin ko ang trabahong inalok sa akin, pwede naming ilagay ang lahat sa ayos. Hindi ko inisip na may kapalit ito na hihila sa kabilugan ng buhangin ng aming dignidad. Nang pumasok ako sa opisina, ganun ang tahimik na klaseng ganda ang bumungad. Malalaki ang bintana at maraming halaman na pag-aalaga ng mga empleyado na walang oras mag-alaga ng sarili. Si Sir Peter ang sentro ng lahat. May ngiting perpektong nakaayos, suit na laging bagong bitan, at tinig na tumatangay ng tiwala. Sa una, office lang kami. Mga papeles, meeting, schedule. Ako ang nag-aayos ng kanyang mga tawag, tumatawag sa mga supplier at naglalagay ng mga lamesa ng kanyang kalendaryo na puno ng mga taong mas malalakas pa sa kanya. May mga panahon na nag-overtime kami. Si Ma'am Elaine, ang isa kong kaopisina, madalas magtapat ng mga salita sa akin na parang babala na hindi ko pa nauunawaan noon. Nancy, wag masyado magtiwala sa napakaayos ng ngiti, sabi niya minsan habang nagbubukas ng kape. Tawa niya pero malalim ang mata. Hindi naman ako saglit na naaaliw sa mga pulong nilang dalawa. Ako'y isang batang nag-aalipusta sa buhay na may hinahanap na solusyon. Unang nagpakita ang mga regalo si Sir Peter nang may nagkagulo sa aming bahay. Nagpadala siya ng pera, hindi na maliit, hindi na rin gift check lang, sa tuwing may emergency. Dahil sa pagkagutom namin, tinanggap ang mga iyon. Ngunit iba ang tamis at pait ng mga perang iyon. Doon ko unang naramdaman ang pagkakaiba ng tulong at ng pagpapalit. Ang unang beses na inabot niya ang kamay niya sa akin at hindi na lang business ang usapan, nahirapan ako. Hindi ako agad nag-resist. Ang pagod ko, ang luhang nakukola ng gabi, ang pag-iyak habang naglilinis ng bahay ng may bahay, ang mga iyon ang pumilit sa akin. Nag-usap kami ng maikli, at saka nagkasundo sa isang bagay na buong buhay ko ay hindi ko inakala na papasukan ko. May kapalit ang tulong niya. Hindi iyon simpleng kasama sa trabaho na paglalandi. Ito ay usapan ng pera kapalit ng pagiging malapit. Sa umpisa, justified ko sa sarili ko. Bayad lang to para sa utang, para sa gamot ni Nicole, para sa electricity. Pero tuwing sinusumpa ko ang sarili ko sa salamin ng CR, alam kong may nababago sa loob. Nagising ako sa katotohanan na kapag pinili mong magbenta ng iyong dignidad, hindi agad mo mararamdaman ang ganap na halaga. Tila unti-unti mong naibubenta ang mga bakas ng sarili hanggang sa hindi mo na rin alam kung alin sa atin ang natira. May mga chismis din sa opisina, may mga taong nawala. Sabi nila, umalis dahil sa personal reasons. Sabi nila, may nag-resign dahil sa problema. Ngunit may mga tanong na hindi masagot ng formal na memo. Nagsimula ang mga anino. Minsan, habang nagtitype ako ng memo, naririnig ko ang tawanan sa opisina at biglang nawawala ang ilang boses. Napapaisip ako. Naku Nancy, wag makialam, sabi ni Ma'am Elaine isang gabi habang nagsi-check kami ng files na di na kailangan. May mga bagay na hindi natin dapat kilalanin.
Ang totoo, hindi ako naniniwala agad sa mga sabi-sabi. Naniniwala ako sa kung ano ang nakikita at nadama. Ang unang totoong senyales na may kakaiba kay Sir Peter ay nang imbitahan niya ako isang gabi para mag-dinner sa bahay nila sa probinsya. Inakala ko business dinner lang yon. May meeting daw tungkol sa expansion ng kumpanya. Tinanggap ko ang invitation dahil akala ko makakaipon ako at makabalik agad. Ngunit pagpunta namin, may kakaibang bigat sa hangin. Hindi maalinsunod na liwanag, hindi mapapasadyang ingay ng kulambo ng palakas sa gabi, at may matandang bahay na tila nakabaon sa lupa ng mga puno at alikabok ng panahon. Ang sinasabi nilang ancestral house. Malaki, may hagdang kahoy na sumisigaw ng kung ilang dekada na hindi inaayos. Ang tunog ng mga hakbang namin sa kahoy ay parang panaghoy. Doon, unti-unti na nagbukas ang kahon ng mga lihim. Dumating kami ni Ma'am Paloma at sa unang pagkakita ko sa kanya, naalala ko ang mukha ng ina ko. Pareho ang mga mata na may takot, ngunit may panlilin lang. Ipinakilala ako sa mga taong kumakaway ng may sobrang paggalang. May ilan sa kanila na tila sunod-sunuran, may ilan din na tila nahihiya. Si Sir Peter ang aktuwal na amo ng tahanan, hindi lang ng kumpanya kundi ng mga taong nakapaligid. Bawat galaw niya ay may planadong rhythm, kahit ang pagtikim ng pagkain ay tila sinupil at maingat. Nagpakita siya ng mga lumang larawan, mga angkan na may ngiting matamis at may mga kasabihang hindi ko nauunawaan. Hindi agad sinabi ang tungkol sa sigbin. Ang unang palatandaan ay isang maliit na kulungan sa likod ng bahay, hindi ibinubukas ng kahit sino. Minsan, habang nag-iipon ng mga resibo ako sa library room, may napansing maliit na sasapaw na parang anino na mabilis na dumaan sa bintana. Minsan, may mahinang ungol na hindi mo masasabing hayop lang. Tila may mga mata sa dilim na sumusunod sa ningning ng kandila. Si Ma'am Paloma ay may mga bakas sa mukha na hindi ko maisalaysay agad. Halimbawa, paano siya nagiging tahimik tuwing pinapasok namin ang silid na yon. Nagkaroon ng pagkakataon na lumabas kami ng grupo ni Sir Peter para maglakad-lakad sa gubat sa paligid ng bahay. Hawak niya ang aking braso ng mahinahon, hindi marahas, pero may sakit na nagpapakipot sa dibdib. Sa ilalim ng mga puno, nagkunwaring may maliit na reunion, ngunit naroon ang mga ulo ng mga lalaki na may ngiting mapang-akit at mga mata na tila naghahanap ng makakain, hindi lang sa mesa. Nanalangin ba ako noon? Hindi. Kumilos ako. Dahil sa kinabagal ko, sumunod lang ako sa agos. Sa pagdaan ng mga araw, may maliliit na bagay na nagsimulang magwala sa loob ng opisina. Dokumentong nawawala, maliit na suweldo na nawawala sa payroll, at mga tawag mula sa bahay na sinasabi na, bakit hindi sumasagot si Nancy? Hindi ko maintindihan kung paano nagiging mahalaga ang maliliit na bagay na iyon. Kung paano ang pagkawala ng tila maliit na papel ay nagsisimula ng earthquake. Minsan, nawala si Kuya Aljon ng ilang araw. Hindi niya sinagot ang telepono. Nagtawag siya sa akin nung una, nanginginig ang boses, at sinabi lang niyang, ayusin natin ito ate. Pero di nagtagal, natigil ang mga tawag. Nang magtanong ako sa bahay, sinabi ng kapitbahay namin na nakita nila si Kuya na nakikipag-away sa mga hindi kilala sa kanto at may mga taong nagsabi na may humahabol sa kanya. Hindi ko na alam kung dapat bang ako ang humabol o sinong dapat tumulong. Ang opisina, sa kabilang banda, tahimik lamang. Walang nagulat sa pagkawala niya. Parang bahagi na ng normal na bala ng opisina ang mga kawalan. Hinding-hindi ako nag-isip na si Sir Peter ay may direktang kinalaman. Pero may maliit na bagay na nagpaiba ng aking pananaw. Isang gabi, nakita ko ang cellphone ng isang kasama. Naglalaman ng mga larawan ng mga taong nawala. May ilan na hindi ko kilala. May ilan na mga staff lang ng kumpanya. Sa ilang pictures, may mga markang hindi natural na tila gawa sa kwintas at pulso. Sa isa, may maliit na bilog na parang hawla ng hayop. Hinawakan ko ang larawan at pumuti ang mga kamay ko. May pumapasok sa bahay niya, bulong ni Ma'am Elaine habang nakakita kami ng gulo. Hindi niya sinasabi sa opisina, pero may mga kwento na umiikot. Huwag kang magtataka kung may mga utang na hindi lang pera ang kailangan bayaran.
Parang overpowering ang takot ko noon. Ngunit sa ilalim ng takot, mas malakas ang utang. May mga tao na umaasa sa akin noon. Mina ang haligi ng aking katahimikan. Natutunan kong magtago ng katotohanan dahil sa proteksyon. Ako ang nagdala ng pagkain sa mesa. Ako ang tumawag sa mga nagpapaalila ng utang. Ako ang kumakatok sa pinto ng may kagyat na pagnanais na may magbukas at magsabi ng, "Okay, bayaran kita." At doon nagsimula ang isang yugto na hindi ko maikukubli. Sinunod ko ang alok ni Sir Peter na, "Magtitiyaga lang tayo, Nancy. Tutulungan kita." Hindi ko sinadya na ang tutulungan kita ay may kahulugang puwersa. Sabi ko sa sarili ko na ito ay temporaryo para lamang sa utang. Sago, tulad ng madalas mangyari sa mga sulok-sulok ng buhay namin, ang panahon ay hindi sumusunod sa plano. Hindi ko sinasadya ang mga susunod na pangyayari. May araw na nagising ako sa dilim ng ancestral house at may pakiramdam akong hindi ako nag-iisa. Parang may mga matang sumusulyap mula sa likod ng dingding. Lumabas ako at nakita ko si Ma'am Paloma na nakaupo sa hagdan, hawak ang isang lumang kahon na puno ng mga lapis at papel. Nang tinanong ko siya, ngumiti siya ng napakalungkot. "Nancy," sabi niya, "minsan kailangan ng pamilya ang isang sakripisyo para makatulong na lumago ang lupa. Hindi lahat ay makakarating sa dulo kung hindi may magbibigay ng tawla." Hindi ko naintindihan noon. Ang salitang sakripisyo ay parang lumang salita na ginamit upang takpan ang mga ginagawa ng mga makapangyarihan. Ngunit habang tumatagal, napagtanto ko na ang tunay na layunin ni Sir Peter ay hindi lamang kontrol sa kumpanya. May mas malalim siyang hinahanap, isang bagay na sinasabing magbabalik ng yaman sa kanya, isang nilalang na pinangangalagaan ng mga matatandang alamat, ang sigbin. Hindi ko alam kung kailan ko unang nakita ang maliit na hayop. Hindi ito ang klase ng asong makikita mo sa bakuran, hindi rin katulad ng pusa. Mas maliit ito kaysa sa inasahan ko, may kakaibang hubog ang ulo, at ang mga mata nito ay kumikislap sa paraan na hindi komportable. Nakatago ito sa dilim ng kulungan. Bakit nakakadena? Bakit parang inalagaan at sinakop sa parehong sandali? Hindi ko sinadya ang mga tanong na bumuhos. "Bakit meron kayong ganyang alaga?" Bulong ko na hindi ko alam kung para kanino. May ngiti si Sir Peter na hindi ko matukoy ang hangarin. "Ito ay para sa kapangyarihan," sabi niya, nang hindi maalintana. Parang nag-e-explain ng shortcut sa stock market. May mga bagay na hindi nauunawaan ng mga tao. Ang sigbin ay nagbibigay ng pag-asa. Naalala ko ang mga salita niyang iyon nang umaabot ang mga araw ng kawalan, mga panandaliang pag-alis at pagbabalik ng mga tao sa opisina, mga palugit sa sahod, at ang mga liham na nagbabanggit ng restructuring. Ang sigbin, sa kanyang kwento, ay parang isang bagay na maghahari sa gitna ng mikroekonomiya ng kanyang mundo. Masakit lang isipin na ang kapangyarihan niya ay nakaapak sa yungib ng aming marupok na pamilya. May isang gabi na nagising ako sa tunog ng pag-iyak. Nang lumabas ako, nakita ko si Ma'am Paloma na nakayuko sa harap ng isang maliit na altar ng bahay, mga kandila, dahon, at isang bagay na hindi ko matukoy. Hindi ko kailanman inakala na makakita ako ng ganoong eksena mula sa isang ina na nagliligpit ng palayok sa kusina ng baryo. Ngunit doon siya nakayuko at ang kanyang mga kamay ay nanginginig. "Huwag kang magbigay ng pananampalataya sa mga pangako na hindi mo naiintindihan," bulong ko. Hindi niya ako pinansin sa una. Tuloy lang siya sa kanyang ginagawa. Para siyang sinusunod ang isang routine na hindi para sa akin. Noon ko na-realize na ang mga matanda sa bahay nila ay may papel. Sila ang mga tagapangalaga ng ritual, ng kwento, ng kasaysayan. Ngunit sino ang nagbigay ng karapatang iyon kina Sir Peter? Kahit natakot, hindi ako agad nagpagapi ng puso. Bumalik ako sa opisina nang may katiyakan na kailangan kong malaman kung nasaan si Kuya. Pero sa sandaling nagbalik ako sa lungsod, may mga kakaibang sagot. Ilan sa mga tauhan na dati kong kasama ay nawala rin. Si Miguel, si Warren, mga pangalan na dati kong sinasabing sama-sama kita sa dulo, nawawala. At ang opisina, na para bang ordinaryong tanggapan lang, ay nagtatago ng mas tawid na lihim. Isang gabi,
nagpa siya akong magtanong ng direkta. Pumunta ako sa opisina ng CEO nang malapit nang mag-ikot ang orasan sa halos hating gabi. Naghabol ako sa isang dokumento na kailangan niyang pirmahan. Nakita ko siya sa ilalim ng ilaw ng lampara, nakaupo sa lamesang puno ng mga lumang sulat at larawan. Nang napalingon siya at nakita ako, tila nagbago ang kanyang mukha. Dahil sa akin o dahil sa iba pang bagay, hindi ko matukoy. Ate Nancy, sabi niya, may tinig na parang nagbibilang ng pera. Anong problema? Anong ginagawa niyo sa probinsya? Anong nangyayari sa mga tao na nawawala? Tanong ko ng diretsyo. Hindi ako nagpigil. Masyado akong takot para magpanggap na di ko alam ang mga palatandaan. Ngumiti siya. Ang ngiting iyon na lagi kong kinatatakutan. Marami tayong ginagawa para sa ikabubuti ng kumpanya. May mga kailangang gawin. Huwag mo akong patuyuin, sabi ko. Nasaan si Kuya? Nasaan sina Miguel at Warren? Bakit may naglilihim? Tumango siya, ngunit hindi para sumagot. Minsan kailangan ng malaking desisyon para gumanda ang buhay ng marami, sagot niya. May mga bagay na hindi mo nauunawaan, Nancy. Pero papakasalanin mo rin ang totoo kapag oras na. Hindi ko maintindihan ang ibig niyang sabihin, ngunit naramdaman ko ang malamig na hangin na parang may dumaan sa akin. Hindi tao, hindi malikhain, isang presensya na nagbabantang kumuha ng boses ko. Sa sandaling iyon, naramdaman ko ang pagiging maliit ko. Ang pagiging isang sekretarya lamang na may mga papeles at responsibilidad. Na ngayoy, nahaharap sa isang misteryo na higit sa aking kakayahan. Pag-uwi ko, nag-iisip ako kung ano ang gagawin ko. Dapat ba akong tumakas? Tumawag sa pulis? Ipagmalasakit ang buong kwento sa radyo? Pero ang takot ko ay hindi lang para sa akin. Kung magsalita ako, ano ang mangyayari sa pamilya ko? Kung manahimik ako, ano ang kabuluhan ng aking pagiging tao? Sa puntong iyon, bumabalik sa isip ko ang mukha ni Nicole. Ang maliit nating kapatid na kadalasan ay may sipon at laging nangangailangan ng gamot. Kung aalisan ako ngayon ng trabaho, saan kami kukuha ng pera para sa gamutan niya? Naiisip ko na lang ang mga presyo sa botika at ang mga bill na nakahain sa mesa. Ang mundo ko noon ay dumilim sa pagitan ng moralidad at ng kaligtasan ng pamilya. May nagpositibong solusyon si Sir Peter. Sana huwag ka pang magmadali. Magtrabaho ka ng maayos. Tutulungan kita. Ang kanyang mga salita ay parang panlalaki na nag-aalok ng nalabing pagkain. Paano mo tatanggihan ang isang patibong na nakaayos bilang tulong? May isang gabi na hindi ko na nakayanan ng takot at curiosity. Naglakad ako pa uwi mula opisina at napadaan ako sa isang daan kung saan may maliit na kariton na may nagbebenta ng kakanin. Ang amoy ng nilutong bigas at gata ay pumawi ng kaunti sa aking kaba. Umupo ako sa bangko, nagunat ang likod at tinawag ang pangalan ng isang kaopisina via messenger. Anong totoo sa probinsya? May sagot ako na hindi ko inasahan, isang message mula kay Ma'am Elaine. Kung gusto mong malaman, halika sa labas ng opisina mamayang gabi. May mga bagay akong ihahayag. Ang puso ko ay tumalon. Dapat ba akong pumunta? Alam kong kapal pa ng alimango ang nag-aalok ng saglit na pag-asa sa akin. Hindi ko alam kung malinis ang tubig. Nagpunta ako. Sa loob ng maliit na coffee shop na hindi kalayuan sa aming building, umupo ako sa pinakauluhang mesa at nakita ko si Ma'am Elaine na may hawak na tasa ng kape na tila nagiging malamig. May nakita ako, sabi niya, at bahagyang napailing. May mga tao na hindi mo inakalang papasok sa ganitong bagay. Like Sir Peter? Usisa ko, hindi kumukupas ang takot sa boses. Tumango siya. Alam mo ba, hindi lahat ng power ay dahil sa pera. May iba pang paraan. At kapag kumikilos ang iyon, hindi ka na makakaalis ng basta-basta. Ano yon? Tanong ko ng halos mahagulgol. Hindi niya pinahaba ang sagot. May sinasabi sa amin ang mga matatandang taga rito na may mga living bargains. Ang isang boss na ganon, hindi lang tao, may kinukuha na hindi mo kayang bayaran. Bled. Dahan-dahan, nagsimulang magkapit ang mga piraso. Kung may isang entity na pinangangalagaan ni Sir Peter, at kung may mga nawawala dahil sa kanya, ano ang magiging papel ko? Ako ba ang susunod? Huwag naman. Ngunit ang takot ay higit pa sa salita. Ito ay puwersa.
Lumipas ang mga linggo, nag-schedule kami ng isang meeting sa probinsya. Aaminin ko, habang papalapit kami sa bahay ni Sir Peter, hindi ko alam kung dapat bang umalis o magdusa. Ang isang bahagi ng puso ko ay pilit na nagmakaawa sa Diyos, sa anumang Diyos man, na huwag kami madamay. Ang isa pang bahagi ay nag-iisip kung paano mababayaran agad ang utang na ginapos sa aming kwarto. Ipinikit ko ang mga mata nang humakbang sa hagdang kahoy. Doon nagsimula ang kasing ating dilim ng gabi, ang uri ng takot na hindi mo na kayang i-define. May mga bisita sa bahay na parang mga anino, tahimik, may mahinang ngiti. May mga bata na hindi nakatingin. Umupo kami sa isang silid na puno ng alab at nag-usap ang mga matatanda habang kami ay pinagmamasdan. Sinimulan nila ang pag-uusap tungkol sa pagkakataon at bayad. Nang sinabi ko na may mga kasamahan na nawawala, may konting katahimikan at isang uri ng pagngisi ang sumunod. May mga utang na kailangang bayaran, malumanay na sabi ng isang lalaki. Minsan, may paraan para maibalik ang lahat, pero hindi lahat ay handa sa presyo. Hindi ko naman inakala na ako ang sasagot sa salitang iyon, ngunit naroon ang isang presensya na hindi ako pinapayagang tumanggi. Tiningnan ni Sir Peter ang mga mata ko, at sa tingin ko, sa sandaling iyon, nakita niya ang bakal na humahawak sa akin. Hindi siya magpapahuli para makamit ang gusto niya. Kung tutuparin natin ang planong ito, sabi niya, parang nagbabalang, magiging maayos ang lahat. May mga magbabayad at mga papalit sa iba. Ang salita na papalit ay kumawala sa akin ng malakas na pangamba. Hindi ko alam kung paano ako napunta sa silid na yon nang walang pag-iwas. Hindi ko rin maipaliwanag kung bakit ang aking katawan ay sumunod nang hindi ko alam. May mga sandali na kahit ipagpipigil mo ang sarili mo, may puwersang mas malakas. Ang pagkakakulong ng isip ko ay parang may malalim na sugat na hindi ko nakikita. Nang bumangon ang hangin sa silid na iyon, may isang tao na lumapit. "Wala kang dapat katakutan, Nancy," sabi ni Ma'am Paloma habang hawak ang kamay ko ng tila nag-aalaga. "Ito'y para sa kapakinabangan." Ngunit habang hawak niya ang kamay ko, nakita ko ang maliit na kuko na bahagyang nakabutas sa lugar na hindi perpekto. May konsentimiento sa mga kilos, ngunit hindi ako nagbibigay ng unan. Ang mga boses sa paligid ay tumitigas, at ang usapan ay nagiging ritualistic. Hindi sila nagsasabi ng mga salita na madaling marinig. May kandila, may maliit na kahon at isang kulungan sa gilid ng silid na dati kong napansin mula pa sa kakaibang mga araw. Ang hayop, ang sigbin, ay nasa loob ng kulungan at tila tahimik. Ngunit sa mata nitong maliit, may mga alaala ang kumikirot. Hindi lamang hayop, kundi isang simbolo ng kapangyarihan na ginagamit para takpan ang kahirapan. Hindi ko iniisip ang pagkilos ko noon. Parang nasa labas lang ako at nanonood ng palabas na hindi ko nais, ngunit kailangan kong makita. Nang tiningnan ako ni Sir Peter ng direkta, naramdaman ko ang isang genye ng malamig na palad sa aking katawan. "Ito ang daan palabas, Nancy," sabi niya. "Kailangan lang ng munting sakripisyo." Hindi ko na kayang huminga ng malalim. Dito ko unang naramdaman ang buong bigat ng kaiisipan. Kung hindi ako susunod, ano ang mangyayari sa pamilya ko? Kung susunod ako, ano ang gagawin nila sa akin? May ilang segundo na ako'y humina. Akala ko ang mga mata ko ay maglulubog, at doon nagsimulang magbago ang mundo sa mga pinakamadilim na kulay. Hindi ako pinayagan na manatili sa katahimikan. May isang sandali na nawala ang apoy ng kandila at napalitan ng malalim na katahimikan. Parang mundo ang huminto bago sumabog. Ang mga boses ay naging mailap at may ritmo na hindi ko naiintindihan. Nang ako'y humakbang na parang may dating pag-asa, may nagalit na tunog, mga pagkaing natunaw sa hangin at isang sigaw na hindi ko maipaliwanag. Hindi ko ngayon ilalabas ang lahat ng nangyari sa silid na iyon. Hindi dahil ayaw kong magsabi, kundi dahil ang ilang detalye ay napakahirap alalahanin nang hindi umiiyak muli. Ngunit hinding-hindi ko malilimutan ang pagkabigla na sinundan ng mga hakbang na parang may nag-aagahan. May mga kumikilos na hindi mo inaasahan. May isang tao na kinawala ko sa pagkakahawak, si Kuya. At doon ko lang nakita na ang pagkawala niya ay hindi aksidente.
Sa pagputok ng mga pangyayaring iyon, nagawang tumigil ang aking mundo sa isang nag-uumpisang hiwa ng katotohanan. May mga tao na tumalima at may mga tao na nagpasya. Ako naman, natagpuan na pilit-pilit na humihinga sa gitna ng dumi at sakripisyo. Hindi natapos ang kwento doon. Ngunit sa sandaling iyon, bago pa man ako magkaroon ng lakas para magreklamo o umatras, naramdaman ko ang malamig na hawak sa aking braso at ang paghinga ni Sir Peter sa aking batok. "Ngayon," sabi niya, at may ngiting hindi ko alam kung paano haharapin. "Ito na ang simula. Ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa posisyon ko?" Sagutin sa comments. Kung hindi dahil sa takot, dahil sa pag-ibig, o dahil sa may responsibilidad ka, ano ang pipiliin mo? Ngunit hindi iyon ang huling salita. Ang gabi ay patuloy na humahabi ng mga pangyayari at ang mga anino ay hindi lamang sa loob ng lumang bahay. May mga anino sa opisina, may mga anino sa mga puso ng mga taong dapat sana ay nagprotekta. At habang ako'y nakahiga sa isang kutsyon na hindi akin, ang mga isip ko ay nagtatak ng isang tanong. May paraan pa ba para mabawi ang lahat? Ngunit hindi iyon ang huling salita. Nang marinig ko ang malamig na tinig ni Sir Peter at ang pag-ihip ng hangin na para bang may dumaan sa aking balikat, bigla akong nakaramdam ng isang pagputol sa loob. Para akong naputol mula sa sarili ko, ang isip ko umiikot, ang puso ko tila babagsak sa dibdib. Sa isang sandali, ang lahat ng pag-asa at lahat ng takot ay naghalo at napagpasyahan kong hindi na ako maaaring manatili roon bilang isa pang bahagi ng plano nila. Hindi ko maipaliwanag kung paano, pero may panimulang bahagyang katahimikan sa loob ko. Hindi ko tinawag na lakas. Mas mabuti kung tawagin kong isang maliit na utak ng suwail na nagngangalit, "Tumakas ka." Nangyari iyon at kumilos naman ang katawan ko. Hinalik ni Ma'am Paloma ang mga salita niya ng pag-aalalay, ngunit sa unang pagkakataon, pinili ng balat ko na magtangkang kumawala. May isang pulso, isa lang, na ginamit ko para bumulusok mula sa mga kamay na may dalang hangarin. Tumakbo ako sa madilim na koridor, hindi alintana ang mga matang nakatingin sa akin. Narinig ko ang mga hakbang na sumusunod, hindi lang mga takong, kundi parang yabag ng maraming tao. May ingay, isang pagkagulo sa loob ng bahay, at ang sigaw ni Sir Peter na parang sumabog, "Hulihin siya." Hindi ko alam kung saan tutungo, pero alam kong ang gubat sa labas ang pinakamalapit na liwanag. May mga mata sa likod ko, may isang kamay na nakaabot sa aking sinturon, at may isa pang kumapit sa balikat ko. Sunggab ito at wala siyang sinunod na magalang. Nakakalimutan ko ang mga detalye ng takbo. Ang langit ay parang pinagtagpi-tagping itim at kulay abo. Ang lupa ay basa sa hamog. Pagmasdan ang mga puno, mga anino na dumudurog sa aking paghinga. Sa isang bahagi ng alaala ko, may nadinig akong malakas na alingawngaw, isang kakaibang ungol na tila nagmula mula sa hawla. Ito ang huling bagay na tumulak sa akin ng may kusang-pusong lakas. Sa paggawa ng isang maliit na pag-slide, nakalaya ang kamay ko mula sa kapit. At nakalusot ako sa pagitan ng dalawang lalaki na nagtatagpo ng kanilang mga bisig. Tumakbo ako nang hindi tumitingin pabalik. Sa pag-ikot ko ng isang punong kahoy, may isang lalaki na nakatayo sa dilim, matangkad, may balat na sinisyayan ng araw ng bukid, at may hawak na kawit at lambat. Ang mga mata niya ay may ibang hindi ko maipaliwanag. Wala siyang takot, at parang isang taong alam ang gubat na alam ng kanyang mga buto. "Tumigil ka," ang bulong niya, ngunit may kaisipan sa tono na para bang hindi niya ako tinanong. Bumilis pa lalo ako ang takbo, at bago ko pa man maabot ang dulo ng madilim na daan, may naghablot mula sa aking balikat at may humila sa akin papunta sa isang siksik na seresa ng dahon. "Shh!" ang singit ng lalaki na yon. "Dumovi ka ba?" Napatingin ako sa kanya ng mabigat at nakita kong ang mukha niya ay hindi ganap na pamilyar pero may balbas ng taong nagtrabaho sa lupa. Siya pala si Moises. "Linda," sabi niya ng tahimik, gamit ang tawag ng mga taga rito sa paligid. Hindi ko alam kung bakit niya ako tinawag niyon, ngunit ang presensya niya ay nagbigay ng pansamantalang kalmado. "Ako na ang bahala. Lumapit ka rito." Hindi ko malaman kung kailan huminga ako ng malalim. Ang katawan ko ay umaalangan tumigil.
Nang nakakapit pa si Moises sa akin, ayun, may ngumiti siya ng bahagya, hindi dahil sa kasiyahan, kundi dahil nalaman niyang kailangan niyang gawin ang isang bagay. Uy, may albularyo ba tayo? Ani isang boses mula sa dilim. Nakita kong may isa pang matandang lalaki na papalapit, maliit ang tindig, nanginginig ang kamay, nagyayabang ang mga mata na may kombinasyon ng takot at kapangyarihan. Siya si Lolo Noel. Ako na, sabi ni Lolo Noel, at nagbigay siya ng isang maliit na piraso ng tela sa akin na ginawang indikasyon para magpunta sa isang nakalikong bakuran. Hindi namin pinangalawang ang oras. Sa loob ng ilang minuto, nakatago kami sa ilalim ng isang duyan at pinakinggan ang paglabas muling mga hakbang sa harap ng bahay, mga kumikilos na parabang naghahanap. Sa puso ko, sinigaw ang isang tanong. Paano nila nalaman? Paano nangyari na may mga mata sa lahat ng dako? Ngunit wala akong puwang para sa takot. Kailangan naming kumilos. Ipinakilala ako ni Moises kay Lolo Noel sa simpleng usapan. Ito si Nancy. Nagtatrabaho siya sa loob. Narinig ko ang kwento niya, sagot ni Lolo Noel. May mga bagay na hindi tama rito. Ang boses ni Lolo Noel ay may bigat. Hindi siya nagpahayag ng katiyakan, pero ramdam ko ang kanyang determinasyon. Hindi ako magpapahintulot na maging pagkain ng kaibigan ko. Kung may sigbin nga, haharapin natin. Pero hindi natin pag-iwanin ang taong may puso. Doon nagsimulang bumuo ang simpleng plano. Kailangan naming alamin kung ano ang nangyari sa loob. Kailangan naming hanapin ang nasasangkot at kung maaari, bitbitin ang ebidensya. Huwag makialam ang pulis kasi hindi kami tiwala sa sistemang bayan. At alam namin na ang kapangyarihan ni Sir Peter ay malakas sa lungsod. Ngunit sa mga sandaling yon, hindi ko na rin inisip ang legalidad. Ang tanging nasa isip ko ay makalayo sa bahay na iyon at mailigtas ang pamilya namin. Pinuntahan ko si Moises at sinabi ko ng mababa. Kinukulong nila ang mga taong hindi nila gusto, ni Kuya. Ang katahimikan niya ay malalim. May kilala akong isa na nagtatrabaho doon noon. May mga mata sa bahay na yon, pero hindi palaging sang-ayon ang lahat, paliwanag niya. Alam ko rin ang isang tao, isang albularyo, pero hindi sa bayan na to. May dalawang puwersa, may nagbabayad para sa iligal na bagay at may gustong kunin ang kontrol. Lolo Noel ay matagal na sa ganoong laban. Hindi namin inaral ang maraming salita. Dinala nila ako sa isang maliit na kubo sa gilid ng gubat. Doon kami nagpalit ng damit. Sa simpleng tela ni Lolo Noel, parang may nagbalik na kontrol sa katawan ko. Hindi lumipas ang oras nang may naglakad na ilang anak ng bahay na nagtatampisaw sa mga talaan. May mga pag-uusap na mahina naming narinig. May nalito, may taong tumakbo, hindi dapat alam ng iba. Binawi nila ang sarili sa oracle ng kanilang lihim. Gabi-gabi kaming nagplano. Hindi ko malilimutan ang mga sandaling iyon. Pagbangon sa umaga na may bakas ng takot sa dibdib, ang pag-aayos sa maliit na sugat sa pulso, ang pag-inom ng tubig na may lasa ng lupa. Tinuro sa akin ni Lolo Noel kung paano mag-obserba. Hindi para maging albularyo kundi para magtulungan, kung paano maghanap ng mga palatandaan nang hindi sinasanay ang sarili sa ritual. Sa laban na ito, kailangan natin ng tapang at galang sa buhay, sabi niya. May mga sandaling tumulo ang luha ko. Hindi dahil sa alindog, kundi dahil sa bigat ng pagpapasya na binalak kong gawin ng husto. Sa loob ng ilang araw, unti-unti naming nakolekta ang impormasyon. Nadiskubre namin na hindi lang si Kuya ang ninakaw ang kalooban. May iba pang mga empleyado na parang binalot sa kawalan. May nakitang lumang ledger si Moises sa isa sa mga aside rooms na nagpapakita ng listahan ng mga bayad, hindi pera lang. May mga pangalan na may maliit na marka. Hindi namin alam ng buo ang kahulugan, ngunit malinaw na may pattern. Kapag may nagkaroon ng problem, sila ay hindi na bumabalik. May mga liham na tumutulong sa pag-concoct na ang pag-alis nila ay personal. Kami ay nagbalot ng galit at pag-asa na para magkaroon ng hustisya. Isa pa sa mga bagay na hindi ko malilimutan ay ang pagkikita ko kay Mang Ben, isang albularyo na hindi nag-uumpisang kababayan ni Lolo Noel. Siya ang klase ng tao na pumapabor sa alinmang panig na nagbibigay ng kabuhayan.
Nakalimutan ko siya sa simula, pero nang narinig ko ang kanyang pangalan, tila lumutang ang kabulukan. May nakikitang kasunduan si Mang Ben kay Sir Peter noon. May mga chismis na siya raw ang nagbigay ng impormasyon patungkol sa paghahanap ng nilalang. Ngunit sabi ni Lolo Noel, hindi siya puro demonyo. Minsan, ang tao ay pinipilit ng madilim na pangangailangan. Mag-ingat kayo, sabi ni Lolo Noel. Ang mga taong kumot sa dilim ay hindi madaling mailigtas. Minsan kailangan nila ng kanilang sariling salamin at ayoko kaming maglagay ng iba pang buhay sa peligro. Pero nandito ako dahil hindi ako papayag na maging pagkain ng isang tao. Hindi ko na itinanggi ang galit ko sa sarili. Ako ang nagdala sa kanila rito. Bulong ko sa gabi habang tinutulog sa isang banig. Ako ang nagbilin ng daan sa kanila dahil sa pera. Paano ako makakatulong ngayon? Paano ko babawiin? Babawiin mo hindi para palitan ng nakaraan, sagot ni Moises nang nakaharap sa akin siya sa madilim, kundi para ipakita sa kanila na may limit ang kapangyarihan nila. Ang pera ay hindi dapat mangontra sa buhay. Ang plano ay simple sa salita pero komplikado sa gawa. Kailangan naming bumalik sa bahay nang may sapat na ebidensya, iligtas ang mga bihag at kung maaari, pigilin ang ritual sa mismong pinakapuso. Pipiliin namin ang gabi na malakas ang ulan para makalihis ang mga tingin. At gagamit kami ng maliit na kumpol ng mga kakilala sa paligid na handang tumulong. Hindi kami magkakamali. Alam namin na may panganib. Ngunit nasa malaking puso ko ang katotohanan. Kung hindi ko gagawin, sino pa? Bago kami pumasok, nagdasal kami. Hindi ritual na nagbubunyag ng paraan, kundi isang tahimik na pagsamo para sa proteksyon. Si Lolo Noel ay nagbigay ng isang simpleng pangako. Gagawin niya ang kanyang makakaya at kung hindi man, hindi kami mag-iisa. Parang maliit na bula ng katahimikan ang sumaklob sa amin at nang dumating ang gabi ng pagsalakay, ang buwan ay hinimas ng ulap. Pumasok kami sa bakuran ng bahay gamit ang mga simpleng kagamitan, mga lambat, ilang flashlight at maraming tapang. Hindi namin nilayon na makipagsabayan sa mga taong may armas at may impluwensiya. Tumaya kami sa element of surprise at sa pagkabigla ng mga kasama ni Sir Peter. Pumasok kami sa likod na pinto habang may tumutugtog na malakas na hangin. Sa loob ng bahay, may mga taong umiikot at may nagiinom. Narinig ko ang isang malalim na tawa. Si Sir Peter, parang hari sa kanyang munting trono. Nakita namin ang maliit na kulungan. Doon nga ang sigbin. Tahimik siya, tila kaunting kuryente lang ang bumubulusok mula sa kanya. Sa maliwanag ng flashlight, nakita ko ang liwanag sa mata niya na nagbabad sa akin. Sa sandaling iyon, may nakausling ng kilabot. Hindi ito hayop lamang. Ito ay isang piraso ng tradisyon at takot, ng kapangyarihan at kalokohan. Hindi ko malilimutan ang pagtingin nito, parang may pagkaalam sa akin. Parang may nakikitang lihim sa likod ng aking puso. Nagkagulo ang lahat ng may masamang sigaw. May nagulat na may nagtatrespas. Si Sir Peter ay tumayo, parang malakas sa kanyang pananaw, may hawak na baso. "Sino kayo?" Ang sigaw niya, ngunit hindi siya nagtagal. Ang aming pagkilos ay mabilis. May ilang sunod-sunod na galaw ni Moises na kumilos papalapit sa hawla, at si Lolo Noel ay nasa kabilang dulo. Kumukumpas habang may binibigkas na salita na hindi mo maiintindihan ng buo. Nagtanong ako ng panibagong tanong sa sarili. Dapat ba kaming makialam ng direkta? Ngunit ang sagot ay lumitaw sa bawat paglipad ng puso ko. Oo, at saka nagising ang sigbin. Hindi namin inasahan ang bilis ng pagigting. May malakas na unggol at ang kulungan ay parang natutunaw sa tunog. Ang mga kaluluwang nasa paligid ay nagulat at nagtakbuhan. Sa kaotik na pangyayari, may mga kamay na kumagat sa hilaw na laman ng hangin. May isang sandali na parang nag-converge ang lahat ng mata kay Sir Peter at Ma'am Paloma, at hindi ko mapigil ang sarili ko sa pag-iyak nang malakas nang makita ko kung ano ang nangyari pagkatapos. Hindi ko idedetalye kung paano nila sinagip ang katawan nila. Hindi ko rin ilalarawan ng labis ang masaklap. Ang sigbin ay kumilos ng higit pa sa inaasahan. Nagwala ito sa isang klase ng gutom na hindi mo mailalarawan. Ngunit hindi rin ako magbibigay ng graphic na imahen. Ang punto lang,
Ang sigbin na matagal na nilang inalagaan at ginamit bilang instrumento ay umikot sa galit at sa isang iglap kumain ng 2 tao na pinakamalapit kay Sir Peter. Sa tingin ko ay nagwakas ang mundong kanilang itinatayo. Sa mga saglit na iyon, nakita ko ang katapusan ng isang kadena. Ang kapangyarihan ay sumisiksik at ang presyo ay napakataas. Habang nagugulat ang lahat, tiningnan ni Moises ang sigbin ng hindi natitinag. May isang bagay sa kanyang mata, hindi takot, kundi isang trabahong halos naging ugali. Marahil, sabi niya sa akin pagkatapos, may pagkabata siya na may encounter sa maliit na nilalang at batid niya ang galaw. Sa sandaling iyon, nagkaroon siya ng pagkakataon. Gumamit siya ng katahimikan at sinubukang humingi ng isang saglit na kontrol. Hindi kami umaasa sa milagro. Umaasa kami sa isang maliit na moment ng pag-unlad. At nang nag-request na iyon, may naganap na maliit na pag-iyak ng tinig mula sa sigbin, parang may nakipag-usap sa kanya. Sa loob ng kaguluhan, may ilan kaming sinubukan na i-guide ang creature papunta sa isang kahon na may takip. Hindi mo na kailangang malaman ang esensya ng pagtulong. Ang ginawa ni Moises ay hindi ritual na naglalantad ng sikreto. Siya ay naglagay ng kanyang kamay, pinakawalan ang bagal ng sigbin, at ginabayan ito sa isang kahon. May mga sandali na hindi ko alam kung paano niya nagawa, baka dahil sa paraan niya ng pagtingin o sa paraan ng paggalaw niya ng katawan, pero alam kong may nalalang hangarin na hindi nagmula sa pagiging master ng alinmang kadiliman. Ang importante, napigilan namin ang sigbin. Sa bukas na silid na iyon ay nag-ulan ng dugo ng mga pangyayari. Hindi lang pisikal na dugo, kundi dugo ng pagpipigil. May mga tao na umiiyak, may mga kumalat-kalat na gamit, at may hilera ng mga mata na parang hindi makapaniwala. Ang lugar ay nagmukhang bakuran ng dusa at kaligtasan ng sabay. Binigyan ni Lolo Noel ng mabilis na talinghaga at inihiga ang 2 na biktima. Hindi natin dapat itulad ang ating kaluluwa sa kanila, mahinang sabi niya. Ngayon kailangan nating alisin ang nilalang sa lugar. Kahit sadyang kami ay may kakayahang gawin iyon, alam namin na hindi pa tapos ang laban. May iba pang mga anino, may mga taong magdudulot ng galit dahil sa pagkatalo, at may mga puwersa pa ring maghahanap ng paraan para itago muli ang mga pangyayari. Ngunit hindi iyon ang pinakamahalaga sa akin. Pinakain ako ng isang simpleng kapayapaan nang makita ko si Kuya na natidlap sa isang sulok, buhay. Nawala siya ng ilang araw, ngunit buhay pa. Lumapit siya sa akin at niyakap ako ng matindi, may mga luha. Ate, ang sabi niya ng pabulong, pasensya na. Hindi ko na pinatunayan pa ang pagsisisi. Mahalaga iyon, buhay siya. Matapos ang mga unang dramang iyon, nagsimula ang sunod-sunod na pag-aayos. Tinulungan kami ng ilang kapitbahay at ilang matapat na empleyado na hindi sang-ayon sa ginagawa. May ilang tumawag sa pulis at may ilan na sumilip sa mga dokumento at nalaman na may mga anomalya sa pananalapi ng kumpanya, mga pag-uunlad na tila pinaghahati-hatian. Hindi namin inasahan na agad mangyayari ang hustisya, pero may maliit na hakbang. Si Sir Peter ay hindi na nagising sa kanyang posisyon. Ang pagbagsak niya at ni Ma'am Paloma ay literal at figurative. Ang balita ay kumalat, ngunit hindi kami nagpakabit sa sensational titles. Ang mahalaga, hindi nila natapos ang kanilang plano. Pagkatapos ng kaguluhan, nagtakda kami ng isang lugar kung saan ligtas na mailagay ang sigbin, hindi para ipagmalaki o gamitin, kundi para obserbahan at upang masuportahan ang mga maaring dawain ng nilalang. Napagpasyahan namin, hindi sa galit, kundi sa pangangailangan, na ilagay ito sa isang kahong inilaan ng matandang pamayanan, isang kahon na may marka ng pag-iingat. Hindi ito isang solusyon, hindi ito isang ritual na magbibigay ng pangakong pag-asa. Ito ay isang panandaliang konkreto na hakbang para mapangalagaan ang lahat. Sa mga sumunod na araw, nakipagtulungan kami sa mga awtoridad. Hindi kami nagkaila na kailangan ito. May mga tao ring naglalaglag ng salitang cult at misuse of power at may mga legal na proseso na nagsimula. Ang ina ko, si Ma'am Paloma, ay nakaharap sa mga katanungan.
Hindi ko na ipapasok ang katauhan sa pangalan niya. Hindi na siya lang ang ina ko, kundi isang tao na nasangkot. May panahon na dumalaw siya at tumanga, at may isang pagkakataon na hinarap namin ang katotohanan. Hindi na sapat ang pag-ibig lang para ayusin ang lahat. May mga bagay na kailangang panagutin. Hindi madali ang mga araw ng pag-aayos. May panahong inabot namin ang mga araw na may kamalayang mabigat. Ang label sa radyo, ang mga unang tanong ng kapitbahay, ang mga biro ng hindi kanais-nais na tao. Ngunit may mga taong tumayo para sa amin. Mga kapitbahay namin, ilang empleyado ni Sir Peter na hindi sang-ayon at higit sa lahat, si Moises at si Lolo Noel. Sa personal na aspeto, kailangan kong harapin ang sarili. May mga gabi na hindi ako makatulog dahil nag-iisip ako ng mga sandaling pumayag ako. May mga araw na hindi ko mapigilang umiyak kapag nakita ko si Nicole na nag-aabot ng isang tsinelas at nagpasalamat sa isang maliit na butil ng bigas. Dahil alam kong iyon ang dahilan kung bakit nagtiis ako noon. Ngunit may isa pang punto. Nakita ko sa mata ni Nicole ang pag-asa na hindi kayang bilhin ng pera mula sa mga madilim na alagad, isang pag-asa na malinis. At doon nagsimulang umusbong ang bahagi ko na gustong magbago. Hindi naging madali ang pagbabayad ng utang. Kailangan naming magtrabaho ng mas maigi, magbenta ng ilang gamit, at humingi ng tulong sa mga kapitbahay. May mga legal na singil na isinampa laban sa mga taong responsible. Hindi lahat ay agad na naparusahan, pero may maliit na pakinabang. Hindi na madali para sa mga leader na magtago sa manipulasyon ng litanya o pera. Ang kumpanya ay nadala sa masusing investigasyon at may mga bagong tanong na sumulpot na naglaho sa maputla nilang imahe. Sa mas personal na paghilom, si Moises ay naging higit pa sa tagapagtanggol. Hindi ako agad nagtiwala sa damdamin ko, pero unti-unti, sa mga sandaling nagpapalitan kami ng kwento at tahimik na mga tawanan, may lumitaw na iba. Hindi kami nagmadali. Maluho ang simpleng paraan niya mag-alaga ng mga sugat. Hindi relihiyoso, hindi magasgas ang salita, kundi kasama ko siya sa paglalakad papunta sa palengke, sa pag-aayos ng mga resibo, sa pagtulong sa paghanap ng maliit na bayad. Isang gabi, habang naglalakad kami pauwi, sinabi niya ang isang maliit na bagay na tumusok sa puso ko. Hindi kita hinuhusgahan. Alam kong may mga bitak ang mundo mo at hindi mo kailangang takpan ang mga iyon para mahalin ka. Hindi ko inakala na darating ang araw na maramdaman kong may bagong umusbong sa aking dibdib. Hindi dahil sa kapalit, kundi dahil sa pag-aalaga. Ang pag-aalaga ni Moises ay hindi damit na nalinga sa hangin. Ito ay konkretong kilos. Pagdala ng sopas kapag may ubo, pagkuha ng gamot kapag wala kaming pera, at pag-upo sa tabi ko kapag nagtatagal ang takipsilim ng alaala. Ang kabaitan niya ay hindi isang piraso ng utos, kundi isang pagtatanghal. Minsan, naaalala ko pa ang mga sandali na nag-uusap kami ng matagal habang naglilinis ng upuan sa simbahan. Doon ko napagtanto na ang pag-ibig ay lumalabas sa mapayapang paraan. Ang aking ina, si Ma'am Paloma, humarap sa kanya minsan. Nakita ko ang tensyon sa mukha niya, ang paghahangad na ipataas ang mga kilay at sumubok magtulungan sa bagong katotohanan. Sino siya? Tanong niya sa isang gabi nang magkasama kami sa sala. Sino ang lalaki na iyon sa buhay mo? Si Moises, sabi ko nang mahinhin. Nakatulong siya, hindi lang sa akin, sa buong pamilya. Huminga siya ng malalim, may halong tanong at kalituhan. Hindi ko inaasahan ang madaling paghingi ng tawad o ang biglaang pag-ibig. Ang pag-aayos namin ay unti-unti, hindi perpekto, pero totoo. May panahon din na kailangan kong harapin ang mga taong napinsala. May mga kaopisina na hindi makaligtaan ng lumang pangyayari, at may iba pang nagkatipon upang magbigay ng kanilang sariling mga pananaw. Hindi ko sinasadyang magbuhos ng lahat ng detalye. Hindi ko rin iniisip na kailangan itong ilabas sa lahat. Ngunit may mga leksyon. Ang pinakamalaking aral na natutunan ko ay hindi ang pagiging perpekto, kundi ang kahalagahan ng pagkilala sa pagkakamali at ang pagpili na itama ang daan. Nagkaroon ng maliit na seremonya sa aming baryo na hindi relihiyoso sa istrikto.
Mas tama pangalanin itong isang pagtitipon ng bayan para magpasalamat na may kaligtasan. Hindi ito ritual para palitan ng kahinaan. Ito ay isang pagtitipon para magkaisa. Ang mga kapitbahay, mga kasama sa trabaho na nakasurvive at ilang tausug. Si Lolo Noel ay dumating ng tahimik at hindi siya tumingin ng mapagmataas. May bitbit siyang simpleng pagkain at may kwento ng nakaraan. Hindi kami santo, sabi niya sa gitna ng pag-uusap namin, pero may espiritu sa aming lugar na nagsasabing kung may mali, ayusin natin ng sama-sama. Minsan, sa gitna ng bagong katahimikan, napaisip ako, may mga sandali na gusto kong bumalik sa opisina, maghanap ng simple at ordinaryo. Ngunit ang ordinaryo ay nabago. Ang bagong ordinaryo ay ang aming pag-erase ng maraming pangarap na puro bilog. Ang bagong pangarap ay pagpapatayo muli ng dignidad. Hindi kami nagtatag ng kayamanan, ngunit nagtatag kami ng isang tahanan na hindi binubuo sa takot. Hindi ko inisip na babalik ang payapang pagtulog sa aking dibdib agad. May mga gabi pa ring inaabot ako ng mga panaginip, mga larawan ng kandila, ng mga mata ng sigbin at ng pulso ng kapit ng pera. Ngunit sa bawat paggising, may isang maliit na bahagi sa loob ko na nagpapasalamat dahil nabuhay kami upang muling makapili. At sa mga oras ng kalungkutan, dumadaloy ang mga pag-alalay ng mga bagong kaibigan, mga taong hindi nagpapanggap. Sa mga buwan na sumunod, dumating ang mga maliit na pagbabago. Nag-enroll ako sa isang maikling kurso sa administrasyon para mapabuti ang aking pagkakataon sa trabaho. Hindi dahil takot na bumalik sa dating mundo, kundi dahil gusto kong may alternatibo ang buhay ko. Si Kuya ay nagpatuloy sa pag-aaral, at si Nicole ay gumaling ng unti-unti dahil sa regular na gamot. May mga araw na nagpupunta kami sa palengke, magkasama at nagbabalak ng maliit na karinderya, hindi malaking negosyo, pero sapat para sa amin. Ang public reaction ay hindi puro pagkakaunawa. May mga taong nagtatanong kung ano ang aking motibasyon noon, kung bakit pumayag ako. Marami ang nagbigay ng hatol na malupit. Minsan iniisip ko na tama rin naman. Dapat may pagkukunan ng hatol. Pero hindi iyon ang bumabawi sa akin. Ang bumabawi sa akin ay ang mismong pag-ako ng aking kasalanan at ang pagtatrabaho upang magbago. May mga sandali na napaniwala ko rin ang sarili kong hindi dapat ako pagkaitan ng pagkakataon. Hindi ako santo, hindi rin ako villain. Ako ay tao na nagkamali at ngayon ay humahanap ng daan pabalik. Ang mas mahirap harapin ay ang pagkakaharap namin ng aking ina sa mga aksyon niya. May panahon na siya ay dinala sa korte para sagutin ang mga utang at mga pasaring. Hindi ko ipapasok ang mga detalye, pero sapat na sabihin na may panahon ng pagtalakay. Sa loob ng proseso, may mga oras na nakita ko ang kanyang pagdurusa. Hindi lamang dahil sa mga parusa, kundi dahil sa pagkawala ng tiwala. Patawarin mo ako, isang gabi na ikumusta niya sa pamamagitan ng sulat at ako'y nakaupo ng matagal bago sumagot. Hindi ako agad nakapagsabi ng oo. Ang pagpapatawad ay hindi simpleng salita. Ito ay isang pagpili. Sa paglipas ng oras, unti-unti kaming naghilom. May mga simpleng araw na lumilipas na hindi ako kinakapos ng takot. May isang araw na nagising ako at nakita ang araw na sumisilip tahimik sa bintana. At naisip ko, maaari pa ring mangyari ang isang magandang araw kahit na may anino sa likod. Nagpunta kami ng pamilya sa simbahan para magpasalamat, hindi para magsagawa ng anuman, kundi para magbigay ng katahimikan sa puso. Sa labas ng simbahan ay nag-usap kami ni Moises, at doon ko unang narinig ang katotohanan. Gusto kong makasama ka ng totoo, sabi niya. Hindi ako natuwa sa biglang pag-ibig na yon. Pero may init doon na hindi takbo ng pera, kundi dalisay na hangarin. Hindi ako perpekto, sagot ko, pero gusto kong subukan. Nagtagpo ang mga mata namin at parang may isang maliit na kasunduan na hindi kailangan ng salita lamang. Ang huling ilang taon ay hindi naging madali, ngunit puno ng maliit na pagpapala. Nag-asawa kami ni Moises sa isang simple at tahimik na pagdiriwang, walang marangyang kasal, ngunit may mga kapitbahay na nagbigay ng bulaklak at pagkain. Hindi iyon ang marangyang araw ng telenovela.
Ito ay isang simpleng pangako sa harap ng mga taong nakakita sa kahinaan at pagpupunyagi. Sa araw ng kasal, nagbigay ako ng maliit na panata. Hindi na ako gagamit ng kahit na anong paraan para pagsamantalahan ang aking pamilya. Hindi ako magpapabaya sa sarili dahil lang sa takot. Ang mga salita ko ay hindi kumpleto at alam ko iyon. Pero iyon ang simula ng isang bagong kabanata. May mga pagkakataon pa ring may bumabalik na takot, lalo na tuwing magkakasama kami sa lugar na hindi namin masyadong nauunawaan. Ngunit sa bawat hakbang, natututo kami. Si Lolo Noel ay lagi naming bisita, hindi para magsermon, kundi para magkwento at magdala ng sopas. Ang kanyang simpleng presensya ay nagpapaalala na ang kultura natin at ang mga paniniwala natin ay hindi dapat gamitin sa paggawa ng mali dahil lamang may maginhawang pangangailangan. Kung babalikan ko ang simula, hindi ko inakala na ako ang aabot sa ganitong yugto. Mula sa pagkakaalipin ng utang, sa pagiging saksi ng mga ritual at kwento ng sigbin, hanggang sa pagkatuklas na ang pinakamalapit na tao sa akin ay ang nagdulot ng panganib. Ngayon, nakikita ko na ang pinakamalaking pagbabago ay hindi lamang sa labas. Ito ay sa loob. Natutunan kong mas mahalin ang sarili ko nang hindi gumagamit ng pagtanggi bilang takas, at natutunan ko ring humingi ng tulong sa tamang paraan. Bago ko tapusin ang kwento ko, gusto kong ulitin ang isang bagay. Hindi ako perpektong bayani. Hindi ako isang babae na may kakaibang lakas mula sa simula. Ako ay isang tao na nagkamali, na sinasamahan ng takot, pero nagising. At kung may isang bagay na maaari kong sabihin sa mga nakikinig, ito ay, ang desperasyon ay hindi kailangang maging daan para sabihin mong wala ng pag-asa. May ibang paraan. May mga taong magtatangkang takutin ka, may mga taong mag-aalok ng mabilisang solusyon sa kapalit ng pagkatao mo. But may mga tao ring handang tumulong nang walang hinihinging piraso ng sarili. Kung ikaw ngayon ay nakikinig at nararamdaman na parang wala ng pag-asa, huminto ka sandali. Hanapin ang isang tao na mapagkakatiwalaan, hindi dahil may gusto siyang makuha, kundi dahil talagang gusto niyang tumulong. Huwag hayaang ang kahirapan ang magdikta ng pagkatao mo. At kapag may nakita kang kakaiba, mga boss na nag-aalok ng mga shortcut, mga tao na gumagawa ng lihim ritual para sa kayamanan, igalang ang sarili mo at kumilos ng maingat. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento ko. Kung this story moved you o may kilala kang kailangan ng paalala na huwag isakripisyo ang dignidad para sa pera, i-share mo ito. Kung may sariling kwento kang gustong ibahagi, naranasan mo ba ang katulad o may kilala kang nakaligtas sa ganitong sitwasyon? Iwan mo ang iyong salita sa comments. Kung gusto mong makita pa ang mga ganitong kwento, mag-subscribe ka sa channel para manatiling may mga boses na magsasabi ng mga totoo. Salamat at mag-ingat tayo, lalo na kapag ang alok ay napakaganda para maging totoo.